Sa isang hindi naasahang pag-atake, inanunsyo ni Vice President Sara Duterte ang kanyang desisyon na tuluyan ng umalis sa Uniteam ang partido ng kasalukuyang Pangulo. Sa pahayag niya, binigyang diit niya ang kanyang layunin na magtayo ng sariling partido upang ipagpatuloy ang kanyang advokasya at mga pangarap para sa bansa. Samantala, sa kabila ng mga hamon sa loob ng bansa, tila hindi rin natitinag si President Bongbong Marcos sa kanyang ambisyon. Ayon sa mga ulat, nagpayag siya ng kanyang intensyon na lumaban sa mga pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Isang hakbang na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Pilipinas sa China. Sa kabuuan, ang mga pahayag na ito ay nagdudulot ng mga muling pagbabago sa larangan ng politika at relasyon sa ibang bansa. Hangad ng publiko na ang mga desisyon na ito ay makakatulong sa pag-unlad at pagpapalakas ng bansa sa kabila ng mga hamon na kinakaharap. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i-hit ng notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga sulyap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. About the war that BBM is waging against China. Dito po sa UK, we can feel the Ukraine and Russia conflict. Paano na lang pag Pinas in China na? San tayo pupunta? Ay. Sabi ni Frank Ben, bakit ang mata pobre ni PRD? Nilalait ang hindi nakatapos mag-aral, sabi ni Frank Ben. Hindi po, ang nilalait niya isang pangulo na nagsasalita ng walang kaalaman. In fact, kung titignan ninyo ang statement ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, umakyat kayo ng Malacanang ng walang alam. Bakit ito importante? Because we put power in the hands of a person who appears to be not qualified to make these tough decisions. Decisions that require intelligence and information. Nakita natin na nagsalita rin ang ating Pangulo tungkol sa vice-presidente. Natanong siya about her silence. It's not silence, she just didn't comment. Her silence over the WPS issue. And two important things ang binanggit ng ating Pangulo. Number one is that she doesn't have to. It's not her work. But that the vice president and I are aligned on that issue. For me, that is a big question mark. What does he mean that he and the vice president are aligned? Well, para sa akin, the Marcos administration has shown that they are still riding on the popularity of the vice president. Kailangan yung sabihin, we are aligned. Pareho kami ng panic pagdating dito sa issue ng WPS. But she does not have to talk. Kasi nga, hindi naman niya trabaho. Siya po ay kalihim ng edukasyon at saka vice-presidente. Hindi siya concerned sa matters of foreign affairs. Gayunpaman, kailangan pa rin isingit na magkapanig sila dito sa issue na ito. Bukod sa natahimik yung mga trolls nila. Nakakatawa eh, kasi parang, oh, bakit sinabi ni presidente? Kakagulo ngayon sila dun sa baba. Kasi, sunod-sunod yun sana yung bakbak nila eh. Lalo na dun sa ano, sa ex, may mga atribida dun na nagsasabi, hindi, dapat magsalita siya. Dun sa ibang matters, nagsasalita siya. Dito, tahimik siya, etc. May mga ganon, nahirit. Ngayon, natahimik sila. Paano ngayon nila sasalbahin ito na sinasabi ng ating Pangulo na tama, hindi naman niya tabaho yan, bakit siya magsasalita dyan? Hindi rin natin sinasabi na ano, na uy, knight in shining armor ang Pangulo dito kay VP Inday. Kasi kailangan pa rin niyang sabihin na we are aligned on this. Talaga. So, but in the meantime, ako, I don't trust that statement. Because nga, parang ang pinapalabas niya na ano, no, oh, hindi siya kailangan magsalita kasi pareha kami ng panic. Uy, kaloka ha. Pero at the same time, hino-horrifying niya yung tatay ng vice-presidente niya. So ano yun? Ano yun? Yung laban bawi, di ba?
kumakabit siya. Kasi I am horrified. May mga pa-horrify-horrify pa siya tungkol dun sa so-called secret agreement. Paano niya nalaman na may secret agreement? Supposedly daw, kinonfirm daw ng China. Eh, siya lang ang nagsasabi noon na. Nasa naman, he says, undocumented. Undocumented. Walang pagpipirma, walang kahit ano. So, anong ibig sabihin nun? Sir, hindi yan binding. Ano ba? Horrified, horrified ka dyan. Eh, hindi naman yan binding sa inyo. So, why are you horrified? It bought us peace, Mario Sip. Para namang, yun to yung problema ko eh, kasi pinapabayaan ng DFA na magsalita ang ating Pangulo na gano'n, on the fly. Ang ibig sabihin ng on the fly, yung biglang parang ambush. Hindi ba siya na-inform tungkol dun sa mga sinasabi niya, yung repercussions niya, sasabihin niya na unsigned, undocumented, there's nothing in writing, there's no ano. Halika, bigyan niyo ako ng mga dokumento. Ano ba? Bigyan ng dokumento. Akala ko ba undocumented? So, I'm afraid that he has been allowed to speak too much without being fully informed. Ito. Tama yung sinasabi ni Ched. They're making enemies left and right. Tapos enraging the public pa sa taas ng bilihin. Arrogance and incompetence. Nakakagigil. That is correct. Lumabas na lahat ng mga surveys. At indicative dito sa mga surveys na ang primary concern ng taong bayan ay yung pagtataas ng presyo, lalong-lalo na sa mga basics. Pagkain, tubig, kuryente, transportation, at kakulangan, and internet, at kakulangan ng trabaho. So, sabi ni Ma'am John, bihira na nga magsalita, mali-mali pa. So, since yun ang first sa isip ng ordinaryong mamamayan, kailangan narinig din nila kung leader ka talaga, kung magaling kang leader, ia-address mo sa taong bayan yung mga concerns na ganyan. Eh, nasa na yun, yung pag-address na yun. Nasa na yung pagsasagot dun sa mga concerns. Thank you, Kim. Ay, sabi ni Mamina, goal ng trips is useless, economic gains. BBM must realize his surname has a stigma globally. Sabi ni user 34576, what are the criteria of treasonous crime? Kailangan may gera po. And, you know, we don't even use, pag treasonous, that is an adjective. So, treason is the crime. So, treason requires war. So, nasa na po ang anong sinasabi niyo? And why are you asking about that? Sabi ni Ma'am June, malakas loob ni Lagdameo because his Lolo Florendo contributed to FPRT's campaign. Pero hindi rin sila ininda, remember? Natalo nga yung kaso nila during Duterte's time. And in spite of the fact that contributor ang mga Florendo sa campaign ni Presidente Duterte, hindi pa rin sila nainda. Eh kasi nga, kung mali, ito yung mali. Sabi ni Mark De Jesus, hindi po kaya alam ng Presidente na yung mga ginagawa nila, niya at ng kanyang buong administrasyon will kill the entire career in politics of all the Marcos clans in the future. Sabi ni Florian naman, parang everyday akala natin wala nang worst pa sa ginagawa ng admin, pero they're outdoing themselves every day. Ay, grabe. Hey. Uy, Florian, namimiss ko yung mga hirit mo, ha? Kasi hindi nakikita sa Carambola. Meanwhile, sabi ni Infomaniac, ang ganda ng interview mo sa Pilipinas kong mahal. Very scientific, very patriotic. Tama si PRD ko, konti ang nasa government na servants because di nila alam ang feeling poor. Oo, yun na nga din yung inaano natin. So, babalik tayo dun sa yung sa iniinda natin. So,
May mga ganito. Yung kaso ni Gov Edwin is indicative of how elitist the mindset of this government is. Grabing pagka-elitista. Tingnan mo, kinakaya nila si Gov. Kasi nga, ang kakampi nila yung mga oligarko. Kinakampihan nila ang yung issue na gusto nilang panigan ay issues that hindi naman tumatama sa sikmura ng ordinaryong mamamayan. Umaangal na yung mga tao ang mahal ng bilihin. Tapos ang pinasasagot lang sa kanilang mga trolls eh simpleng mahal naman all over the world eh. So anong ibig sabihin nun? Tiis-tiis na lang kami. Walang gagawin ang gobyerno para humupa yan. Kasi all over the world, governments are responding to their people naman. Tumataas naman, kumahabol yung kanilang mga sweldo. Marami pang nabibili yung kanilang mga currency. Pero tayo, pahirap ng pahirap. Hindi man lang inaayos yung mga polisiya para kahit paano maibsan naman yung paghihirap ng mga tao dun sa high prices. Halimbawa, sino ba ang may hawak sa kuryente at saka sa tubig? Sino ang pinakamaraming power producing facilities dito? Sino ba ang mga importers ng pagkain? Sino ba ang ano? And at the same time, bakit ko paano taon-taon kumukonti ang mga gusto pang magsaka? Natatalo sila sa mga imports. And yes, number one na tayo sa rice importation. Hindi nyo ba natatandaan? Late last year, sinabi ng Pangulo, sige, bumaba ang presyo ng bigas. Tataasan niya yung quota, dadamihan daw yung pag-import. Hinikayat niya yung mga friendship na mag-import daw ng marami para bumaba ang presyo. O ano nangyari? Binigyan natin ng isang malaking puwang para makapag-import ng bigas, pero nagmura ba? Pansin nyo, in this year alone, 3 beses tumaas ang presyo ng bigas. So, of course, ang pinakamahal yung nasa 60. Pero yung pinakamura, wala na, nasa 56, 58 pesos. Paano yan? Hindi man lang na kinalog o kinukulit ang mga billers. Billers lang naman sila, hindi naman sila concessionaires eh. Yung mga nagbibill sa atin sa tubig, sila ba ay nagdadagdag ng serbisyo? E tumataas ng tumataas lang ang presyo, pero wala namang ginagawa. Hindi tayo iniinda. Wala man lang pag-a-address eh. Hindi man lang sinasabi ng ating Pangulo na, okay, teka, haramdam ko, medyo mabigat ang I will talk to these people. Nang sa gayon, baka naman magawa ng paraan para hindi masyadong mahal. O ano ba ang kailangan dito? Ba, hindi ba pwedeng kayo naman, oligarchs, maghigpit-higpit naman ng konti ng sinturon para yung mga tao kahit paano may konting mararamdaman na hindi man lang tumaas ang presyo. Pero hindi, he wants to play toy soldier. Alam natin na base dun sa nung binata pa ang ating Pangulo, mahilig yan sa So pinadala yan, nag-training yan sa mga scout rangers, sa iba't ibang mga elite. Uy, ang hilig sa elite, sa mga elite groups, sa military. Medyo na mga kwento noon ay mga, uy, mahilig talaga si current president natin nung binata siya. Ang hilig niya talaga dun sa baril, sa mga military toys and all that. So ngayon, he's parang tuwang-tuwa siya. Oy, gray ships tayo dito ng US, ng Australia, tuwang-tuwa siya. Pero hindi niya hindi niya iniisip na may repercussions yan. So ang tanong, bakit tama si Presidente Duterte? It's a question that we have to ask. Ang China, no matter what they say, tama, ayaw natin na inaantala tayo sa ating freedom of navigation at saka dun sa ating EEZ, ayaw natin ng ganon.
but they use Coast Guard ships. They're very careful about that. Ang US, walang pakundangan. Talagang Navy pinadala. Sabi ni Erwin, tanda ko nung napag-usapan niyo yan sa karambola na dahilan sa pagtaas ng bayad sa tubig last January, dahil pinaghahandaan daw nila ang El Nino, ano ngayon, nga at panay panawagang magtipid. Totoo yan. And they have done nothing. Sabi ni Sunitep, wala po silang plano para sa lifetime solution sa kahirapan kasi gagamitin nila sa kanilang campaign ng PI na ayuda na yan ang pinagsasalpak sa mga pagmumukha natin mga mahihirap. Totoo yun. And the problem is, kaya kahit yung mga mahihirap, hindi na rin nila kayang bentahan. Pinatanggap na lang yung ayuda pero alam nila na in the long run, maghihirap din. Kumbaga, o sige, nagdi-distribute nga kayo ng pera. Akala nyo, ganun mukhang pera lang talagang Pilipino. Hindi tayo maniningil sa kanila ng ano. Nasaan yung mga developmental projects nyo? Nasaan yung karagdagan na ano, na yung build better more? Ano na nagawa? Ba, dalawang taon na, lahat ng ini-inaugurate ninyo, puro mga naumpisahan pa ng panahon ni Duterte. Aba, naka 2 years na, wala bang bago? At hanggang ngayon, 2 years na. Nasaan yung mga 1 million houses per year? Bali 2 million houses na or housing ang sinisingil na dapat natin dito sa ating ibang tawag, Department of Housing and Urban Development. Tama ba? My favorite is when somebody comes to my wall. Hoy, Facebook user, di ka na nahiya. Pupunta ka sa wall ng may wall, tapos sa ano, pupunta ka sa isang live, tapos sasabihin mo, shut up. Hindi ka naman, ano, mukhang kalahati, di ba? Siguro kulang ka sa, ano, ganito na lang, padalan kita ng iodized salt, palagay ko may kakulangan lang. Sabi ni Infomaniac, yung nakakagalit, ayuda government, we deserve more than that. So, by the way guys, yan yung ating benchmark. Kapag masyado ng maraming truth bombs na lumalabas dito at walang kasagutan yung ating mga trolls, talagang sasabihin nila yung mga ganyan. Shut up o pangit ka or ano, or they'll call me other names and all that. So, ibig sabihin, nakakapuntos tayo. Kaya minsan-minsan pinapasa natin yung mga trolls. Sabi ni Florent, apparently mahilig din siya sa mga fiction. Yung naging asawa niya mukhang fiction. I should really read it first before I read it out loud. Ay, nako. Sabi ni Sena, sana ma-realize ng mga tao na pansamantala lang ang ayuda, ginagamit lang para magpabango sa eleksyon. Kumbaga, advance payment para sa vote buying. Sabi ni ESQ, kunwari galit sa China pero mga gamit at suot ng tol puro made in China. Totoo yon. Sabi ni Sander, ayuda, bilyon-bilyon pero kakarampot pag binigay sa taong bayan. Para sa akin, sabi ni Ma'am, user 6260026, kayong mga vloggers dapat sisihin kasi kayo nagpapanalo sa kanya. Aminado ko dyan, Ma'am. Totoo yan. Kaya nga po, ginagawa namin ito. Pinapalabas namin ang tunay na balita to make atonement for this one. Pero itong matanong ko sa inyo, Ma'am, sino ba ang choice nyo? Si Lenny Robredo ba? Para lang magkaalaman tayo. Okay. Yan. Sabi ni Ra, ang tagal na po ng ubo nyo at pabalik-balik kayo nagsasabi na sana wag na po kayo magsinay. Hindi naman, booster. Wala naman akong booster eh. At least not recently. More than 2 years ago na yata. Okay, sabi ni Maribel, ayan, nagsabi na si Kuting that there really was a gentleman's agreement pero para sa kanya daw, secret agreement.
eh, paano nga yun? Ano ipapatunay niya? Ano masasabihin niya? Ano yan? Oral evidence? Of what? Parang maniniwala kami sa mga ganyan. Diba? Yung gentleman's agreement slash secret agreement, if there is an agreement it should that's binding, it should have been in writing. O paano niya ngayon patutunayan if it is not in writing? Parang kontrata yan ni. Eh. Ang alam niyo ba na sa civil code natin, kapag ang kontrata mo ay may consideration of more than 500 pesos, kailangan nakasulat yan. Yung mga resibo po natin, evidence yan ng kontrata. Okay, so pagkalampas 500 pesos ha, hindi 1,000-1,000 yan, 500 pesos, kailangan nakasulat yan. Eh ano pa kaya ang isang agreement na nagbabind ng dalawang bansa? Sabi ni Pearl Manigo, yung mga nagtatanggol kay Vang sa FB or YouTube, mga trolls, bayaran na galing din sa kapanang bayan na sinisikmura naman ng mga trolls. Oo nga eh. Hindi ma'am, ako mahaba ang pasensya ko kasi mahirap naman talaga ang buhay ngayon gawa nga ng ating administrasyon. So yung ibang mga trolls talaga kumakapit na lang yan sa patalim. Kahit ayaw nila, gagawin nila ito kasi binabayaran sila. Hindi po naman lahat ng, hindi naman yung mga trolls naniniwala sa sinasabi nila kasi nga kahit sila nararamdaman nila yung sama ng pagtakbo at yung hirap ng panahon. Sabi ni Patricio, nagpaliwanag na si FPRD na walang secret agreement. Bakit ganyan mag-isip? Eh alam niyo naman, alam niyo ito nga yung problema. Si Presidente Marcos, hindi po siya sanay sa partagulan. Hindi siya marunong noon. Masyado siyang alta, kumbaga. So, kung gusto niyong makisali sa bardagulan, katulad ng pagka-horrify niya, dapat handa siya sa sagot. O ayan, nasagot siya na, second year college ka lang. Di ba masakit yung mga ganon? Sabi ni Damon, kami mga moderator, maiksi, pasensya naman, kaya gurgur agad. Wala naman akong sinabing kailangan yung babaan ng standards niyo to my level. Sabi ni Fresco Daily, bira kita marinig at ng mga surotols na yan, manang-mana sa amo nilang bida-bida lang. Alam mo, ramdam na ramdam ko yung sinasabi mong bida-bida. Sabi ni Ma'am Bicolanang makulit, puros ad hominem lang naman po ang mga trolls, wala po silang magandang argument. Eh ito nga si shut up, eh wala nga argumento at all. Diba? Adrian, nasa Luminous Group yung troll na yon. Sabi ni Dom, panahon nila ngayon, intayin nila uli ang pagbabalik ng Duterte sa 2028. Suportahan po natin kung sino ang Duterte na tatakbong presidente. But we should not wait. Anong ibig ko sabihin? Kasi araw-araw, ang ginagawa nila, kaya ginagamit nila ang China para para pakbakan ang Duterte brand. Okay? Whether it is Duterte the father, the brother, the brother, other brother, lahat yan intended, the indirect target of all of these China rhetoric, whatever rhetoric, is the Duterte brand. Kaya pag sinasabi nyo, intayin na lang natin, hindi. Kailangan i-defend ang Duterte brand kasi imbento na itong mga to. Masabihin na parang, wow, hindi niya pinayagan na mag-ayos ng BP Sheram, ng Sierra Madre. Parang, wow, oh my gosh! Ngayon ba, napaayos? Ha? Diba? O nagagawa ba ng ating current na Pangulo na mapaayos yung Sierra Madre? Aber nga, 2 taon na. Kailan kayo mag-aayos dyan? Makasingil kayo kay Duterte. Wagas na wagas. Pagkatapos, itong 2 taon na nakakalampas eh, hindi pa rin kayo makaugaga dyan. Ano ba? Ganun ba kadali? Kung ganun kadali, bakit hindi pa nang umpisa ng administrasyon ay nagawa niya na? Sabi ni Ma'am Cheryl, kakatawa na lang ang mga stupid arguments ng mga trolls ng gobyerno. Nasanay na ako kaya di na ako naiinis sa mga comments nila. Di rin naman ako naiinis, pero
Pero we must protect the Duterte brand. We will not give them any platform. Kung nasa wall nila, nyo, sila, gurgurin yan sa wall. Dito rin. No. No to trolls. Bah, panay ang labas nila ng peking balita? Panay ang ano? Panay ang hirit sa mga Duterte? Why? Natatakot sila sa 2028. That's it. Itong 2025 pa nga lang eh. Ang feeling ko, they will use any means, and by any means, I mean including ones that are not in the rules, the means, para lang makalagay sa mga tao nila. Kasi paano kung ma-wipe out ang Kongreso? E di uulit na naman, di ba? Paano kung wala na yung kanilang mga kakampi, di panibagong bayaran yan, panibagong ligawan yan, panibagong, oy, dito ka na sa panig, panibagong mga ganon. Sabi ni Romel Jeffy De Vera, ang ganda mo po ngayon. Kayo talaga, parang napaka low-key bashing. Ano? Ngayon? Loko lang, maraming salamat. Sabi ni Junzor, yung Japan Prime Minister, 16% na lang approval rating sa Japan. Nagmukhang clown pa ngayon sa Washington. Ay, ganun ba? Sabi ni Ma'am Baby at Vincula, kaya po sana marami mag-share at mag-like nang mas maraming makaalam. Wala lang 200 ang nag-share. Baka naman po. Salamat. Sabi ni Damon, may mga accounts na din akong nagurgur sa TikTok. Block pati IP ng mobile data. O ayan. O nga, and all other accounts na that they may create. So, sabi ni Marilag, hoy, nasa ng proof mo na sinabi yan? Presidente lang po nagsabi. Sabi niya, China daw nagsabi may gentleman's agreement. We don't know exactly what they said. Sinabi lang ng ating Pangulo, China said that. Eh, nasan yung pruweba niya? Is it in writing? Was it recorded? Ikaw naman, lakas mo makapagpaniwala. Eh, hanggang ngayon nga, hindi pa nila sinasabi kung ano na ang issue ngayon sa kung nagbayad na sila ng estate taxes o kung mandal na yung kaso. At hanggang ngayon, hindi pa rin niya pinapalabas yung kanyang mga documents dun sa pag-aaral niya dun sa Oxford pa. Kojan? Makapaniwala naman? Roque himself claimed that there was a verbal agreement. He's lying too. He's exaggerating. Sinabi ng ating dating Pangulo, former President Duterte, that kung hindi ka abogado, hindi mo makikita na napakababaw ng ebidensya mo. Hearsay nga yan eh. Kahit yung sinasabi doon, hearsay. So kahit si Presidente Marcos, hearsay. So sino ang may personal knowledge lang? Si former President Duterte, kasi siya nga yung sinasabihan nila na entered into an agreement. Tapos siya pa talaga yung hindi mo paniniwalaan. Nakakaloka ka. Gusto mo talaga, punta ka sa hukuman. Sige, bitbitin mo yan. Ito sabi ni Harry Roque, ganito. Umpisa pa lang, objection your honor, hearsay, stricken from the record. Kaloka ka. Thank you kay Dan. Sabi ni Ma'am Margie, ang nanay ko patuloy na tumatanggap ng ayuda kahit di actually kailangan. Pero kasi nasa listahan daw pangalan niya, kahit siya nagpalista. So sabi, tanggapin mo lang at ipunin, huwag muna gastusin. O baka may ibang mga ilangan, o baka later on mga ilangan din kayo. Sabi ni Ma'am Mina, si BBM ata ang nagsiseminar sa mga vloggers ng admin. Iisa ang tunog at logic nila. Sabi ni Baste, hindi ako pro-China, hindi anti-US, pero mahirap pumasok sa gera. Lalo na ang bansa natin na napakaraming naghihirap na Pilipino, tiyak tunaw tayong lahat kapag nagkagera. Totoo yan. Kahit hindi pa nga umabot sa punto ng gera. Sabihin lang ng China, hindi na kami tatanggap ng mga exports ninyo sa amin. Handa na ba kayo, mga trolls? Para sa mga ganon, sa paghihirap natin.